Okay. So ma'am, good morning po. Kasama po natin ngayon. Ma'am, your name po and your position po. I'm Eva S. Liwanag po ng barangay po ng Sampabian, Lungo Central, Sampabian, Pangasinan, and isa po sa mga political staff po ni Congressman Tok. Okay ma'am. Ma'am, ngayon po inaasahan natin yung tulong eskwela po na inilunsad po. Kaninong inisyatibo po ito, ma'am? At ito po inisyatibo po na galing po sa ating pong minamahal na Speaker of the House, Congressman Martin Romualdez, na kasama po ito sa AKAP program po niya na ipinasakamay po sa aming congressman na si Christopher Tok. May other parties pa po ma'am nakasama dito sa program na ito like DSWD, local government units, and so on? Yes, in support with the DSWD and our municipal counterpart, yun po yung mga mayors po natin, mayor po ng Mangaldan and San Fabian, and most especially mayor po ng siyudad ng Dagupan. Ma'am, ilan po yung ina-expect natin na mabibigyan po nitong tulong eskwela program po natin ngayong araw? At sino-sino pong mga municipalities yung pasok po or kasama po dito po sa program po na ito? Sa ngayon po kasi ito po is 3,000, dinivide po namin sa dalawa. Pero as of now, ang initial po na bibigay po natin ngayong araw na to is 1,500 from the municipality of Sampabian, Mangaldan, and City of Dagupan. So bale may batch 2 pa po tayong aasahan. Ano naman pong mga municipalities yung nakapaloob po dun sa batch 2 po natin? Batch po ng Mangaldan, San Jacinto, and Manawag. Okay ma'am. Doon po sa 3,000 po na expected po natin na mabibigyan po ng tulong eskwela program, magkano naman po yung ini-expect ng mga beneficiaries po natin na matatanggap from this program po? Makakatanggap po sila ng 3,000 each. 3,000 pesos. Ma'am, doon po ulit sa 3,000, balik po tayo. Ano po yung mga naging kwalifikasyon po ng inyong ahensya para po mamili ng ating mga magiging beneficiaries po? Actually, hindi po kami ang namili. Binigay po namin ng mga slot sa mga mayors. Tapos meron po yung mga nag-walk-in din po sa opisina namin. Ang qualified lang po dito is yung grade 11 and grade 12. So particularly mga senior high school po ang beneficiaries po natin. Ma'am, itong mga senior high school beneficiaries po ba natin, sila po ba yung mga kabilang po sa sektor po ng mga indigent po natin? Hindi naman indigent talaga kasi ito nga yung programa ng AKAP. Dapat meron pong trabaho ang mga magulang kahit na po papaano. Yung mga minimum wage earners sila, yung mga low income. Pero yung mga poor piece talaga hindi kasama. So you mean ma'am, this is an inclusive program for everyone, except po dun sa mga 4-piece members na po natin? Yes. Basta po sila yung mga low income na sinertify po ng mga barangay captains po natin. Okay ma'am, since na-certify na po natin yung mga beneficiaries po natin, ano-ano naman po ma'am yung requirements na nire-require po ninyo para mapasok po sila at mapaloob po dun sa mga low income earners po natin? Ang mga requirements lang na po natin ay simple lang. Dapat naka-enroll sila, meron silang certificate of enrollment, tapos yung mga magulang may dala-dala po silang certification na sila po ay minimum wage earner lamang, at dapat po nasa Port District lang talaga sila. Okay po ma'am. So ito po ay programa lamang dito po sa 4th District po ng Pangasinan? Yes. Para sa 4th District po ng Pangasinan, handog po ng serbisyong 3-in-1, most especially po ang ating pong pinakamamahal na Congressman Christopher Tok de Venecia. And panghuling na lang po ma'am sa mga makikinig po ng interview na ito, ano pong gusto nyong sabihin o iparating po sa mga tagapanood po natin? Pinaparating po ng ating pong congressman sa lahat po ng mga taga 4th District na ginagawa pong lahat ni congressman ang kanya magagawa upang makapaghatid po ng tulong at mga bagay po na makapagpapagaan po para po sa ating mga taga 4th District ng Pangasinan. Maraming salamat po ma'am. Thank you so much po.